Pang girl. Ang sagana na, mapulig. So, ngayong araw po, pupunta kami doon sa isang resort. Bali, ito yung kauna-unahang resort na meron dito sa Natonin. Pero ginagawa pa lang siya. Hindi pa siya totally na tapos. Na-hire kami para document yung the making ng resort na to at gagawa na rin kami ng promotional video para sa gagamitin sa page nila. So dahil akong pinakamataba sa aming apat, yung sa mga kasama ko, hirap akong umakyat dito kasi yung location ng resort nandoon sa taas ng barangay poblasyon. So habang naiwan ako, kumukuha-kuha lang ako ng mga videos dito sa baba. Dapat ito gawanin, ginatap ko. Ayan siya. Ayan ang similar here. Kasi presko, tapos silensyo, yung tikuan, kalmado ito. Very good atmosphere. Para numalit ko yan. Quarantine talaga. Katunod Carsilis, ipopostin doon. Atopet. Ni kay hay anuham Daniel. So buti na lang at meron akong nahanap na team. Ito mga kasama ko dati pero ngayon magagaling na silang mga photographers, videographers at meron na din kaming magpapilot ng drone. So ang gagawin ko na lang mag-i-instruct kasi mag-i-instruct ako at ako ang hahawak ng behind the scene at sila na ang titira. So, ganon sila kagaling. Ya, kan sakto ni Changli ano siya? Sakto ni Changli ay nakutalan niya naman. Nag-apa lang na nagnanana. Bali, ito yung day 1 namin na magsushoot kami dito sa location na to. Maghuhuldi kami dito kasi kailangan namin ng napakaraming footage. Kita nga sila. Ya, ya ano to ni pangato.
Ha? Joke pa sa malikatan to. Up! Kaya lang, ulit tayo. Yun. Actually, limited pa yung pwede naming shoot dito. Kasi hindi pa tapos yung resort, inaayos pa yung isang swimming pool. Parang kulang pa yung pwede naming kunan dito. So, babalik pa kami. Gusto namin mag-shoot na nung iba-ibang atmosphere. Yung meron sanang umuulan, meron ding maaraw, merong morning, at merong gabi, ganon. So, see you next time.